So, ayun na. Ayun. Kasama ko yung tatay ko tsaka nanay ko. Tatay talaga na. I'm here with my mom and dad. We're at Doha, Qatar. We're in Doha Festival Mall. As you can see, it's a very famous mall here in Qatar. It's very fabulous. You see, there's a lot of Arab people here because this is an Arab country. Huh? Bakit? Masarap. Famous na masarap kainan. This one is a very famous restaurant. Isa lang si Dudong, oh. Paul. Ayan, dito kami ngayon. Pabango ng mga Arabi. Ayan, mga pabango nila. Tapos, dito kami para kumain. Tsaka maglibang. Kasi, Alam, malibang ta. kung tutusin dito kasi puro trabaho lang. Ang libangan na lang ng mga tao dito is mag-mall, tumingin-tingin ng kung ano-ano. Window shopping. Yun na lang yung libangan dito. Kaya pag ikaw galing pa Pinas, pagpunta mo dito, lahat ng tanong anong balita sa Pinas. Dapat marami kang bagong kwento. Nakalista na yun dapat. So, ngayon, nandito kami sa Cheesecake Factory. Ayan o, ayan. Together with my family. I'm here together with my family. It's a treat of my sister because she is stressed. She wants to stress eating. Ano ba yun? Sabi ko rin. Pakita mo yung twin sister mo. Ay, ito pala yung dalawang magandang kapatid. Ayan, ayan. Ito yung pinagmaya nila. This is Italian food. Ito nga pala yung kakainin namin. This is where from Italia? Walang kanin? Bonjour. Parang tao na bangga. Tawag dyan, everything pizza. Hindi ko alam kung anong nandyan. Siguro Salad. asin, paminta, sibuyas, kamatis. Siguro lahat ng nandun sa yun? Bahay kubo nandyan na everyday. Everything pizza no. Tapos ito salad na may ano yan ang tawag dyan? Salad, basta salad, tapos pepperoni, tapos anong tawag dyan? Fettuccine? Fettuccine ba tawag dyan? Yeah. Hindi ko alam. It's salad. Kainan na. Naka-design. Yan pala yung cheesecake nila. Bestseller. Isa raw sa mga bestseller. Ang tawag dito is chocolate hazelnut cheesecake. Kabisado ko na. Kabisado ko na. Madalas ako dito eh. Sige, titikman natin. Ito pala, pagtapos mo kumain, bibigyan ka ng hot towel. Ayun, umusok pa. Parang bagong luto lang. Hot towel, pamunas mo sa mukha mo, ganun. Or, Ito nga pala, lasa nito, sobrang sarap. For the first time. Para siyang Nutella ayan, yung chocolate na yan, parang Nutella. Tapos yung sa gitna, parang Reese's. Tapos yung sa ilalim, yun na yung cheesecake. Medyo maasim. Pero masarap yung combination niya, parang tamis-asim. Kaya, 10 out of 10. Very recommended ka kumain dito. So boom, ayun. Dito na kami with another food vlog. Kung mapapansin nyo, mahilig kami kumain pamilya. Halata naman sa mga family picture namin. Ito pala is milk tea dito, pero mainit. Sa atin lang ginawang malamig. Sa Asia, dito, milk tea dito is mainit. Tapos karak ang tawag, hindi ko alam bakit. Ito gawa to sa 24K karat gold eh. Iba lasa na ito pag pwede mo nga iuwi yan eh. Huwag ka lang papahuli. Ito lasa na ito, milk tea lang na mainit. Nothing special guys.